Maka Seaside. Yan. Ayan yung bagyo mga ka-journey. Oh. Mukhang itatawag yung tricycle ha. Magalaw eh. Malakas mga ka-journey, malakas. Oh! Grabe si Tupain. Pinabagsak yung mga pangbananak niya. Oh no! Ay! Hirap talaga pag may tubig, butang na. Bukas kayo sir? Hindi po. Sa kabila, hindi? Bukas yun? Ha? Hindi po. Ay. Gandang gabi mga ka-journey. At today's vlog is pa-uwi kami ng Bicol ngayon. Sunduin ko na yung aking mag-ina. Balik na sila dito. So biyahe kami ngayon. Yung motor lang na maliit yung dala namin. Yung kasama ko, si Parang Dodoy. So yan. So sana'y maging safe yung ride namin dahil may bagyo ngayon mga ka-journey. So yun lang. At maraming salamat at update na lang po mamaya. Bye-bye. Gabi mga ka-journey. Dito na kami sa Shell sa may C6 yan. So dito kami nag-meet up kasama namin si Sir Rod Gregorio. So pauwi din siya ng Albay. Kami naman libanan lang. Yung aking angkas parang Mark. So ito yung aming service. Yung dati yung itong maliit. Naiwan yung malaki kasi babalik din ako bukas. So yun lang mga ka-journey at maraming salamat sa inyong patuloy na suporta. Sana huwag kalimutang subscribe yung ating YouTube channel at i-follow na rin po yung ating Facebook page. So yun lamang po at girap na kami mga ka-journey. A few minutes later. Ha? Nawala na. Nagpilsa yung kanina? Ha? Pilsado, pag mabigat. Pumasok ako dito dati nawala ako eh. Oh, ikot-ikot ka. Padiretso ko dito. Basta yung unang ano lang, pag liko mo, una talaga to. Dito ulit. Ano mo lang to eh, Crimson. Saka ito. Dati, paikot-ikot ako dito. Itong dumami yung mga ano dito, naligaw na rin ako minsan dito eh. Di pa nabubuksan kasi to. Tagal na. 12 years na. Hindi totoo yan. Ha? Ito na labas na ito. Doon sa may flyover dyan. Tapat na Star Mall. Tapos ka na din. Oo. Lupa. Tapos pag gano'n natin, gano'n na tayo. Nasanay ako doon sa malaki eh. Asiwa akong maniho. Minsan napapaganon ako. Buta, bawas pala. Ayun mga ka-journey. Dito na kami sa Alabang. So, Alabang Muntinlupa. So ayan. Tawid na kami ng service road. At medyo matraffic yung daan namin kanina sa may Bikutan. So ayan. Bali yung angkas ko si paring Mark, umangkas na kay Sir Rod kasi medyo hirap na yung yung motor kong maliit dati na gagamitin na namin. So persado na mga ka-journey, kaya hindi na ganun ka yung hatak niya. So yan, dito na kami sa Labang, Star Mall na kami. Okay. Yan, wala pang ganang ulan dito mga ka-journey. Hindi ba ganun karami yung ulan mga ka-journey. Dito na kami sa San Pedro, Laguna na kami. Natawid na kami ng intersection ng San Pedro, Laguna. So time check natin 10:45 na mga ka-journey. 10:45 at umalis kami doon sa Shell sa may visit. Ano na 9:60. So ayan. So tuloy-tuloy lang kami mga ka-journey. Ito, ang dami nagmumotor. Hindi alam kung pauwi ng vehicle ba yung mga yan. Yung mga malalapit lang yung province dito.
I love Santo Tomas na kami. I love Santo Tomas. Hello. 2 hours later. Ayan mga ka-Journey, magandang umaga na, madaling araw na eh. Basta dalaw na. O, dito na kami sa sa Jaong, Medicine Road. So, nag-stop over muna kami para kape. Kasama namin si Sir Rod. So, ang kainta. 3 oras na. Pagod. Medyo na eh. Naramdaman ng antok. Medyo mahangin na din. Pati lamig. Kunting hangin na eh. Sana ganyan lang hanggang Bicol. Hindi na lumakas. Pero bundok pa naman na yung dadaanan namin. Paano masabi? Basta kami ng Luzino mga ka-Journey. Dito na kami sa Cubao. Sa Cubao ng Luzino. Underbus. Watch out for Tungpain. Hindi ba yung bison? Nakita yung mga butas sa kalsada. Talagang ang takbo namin hanggang 50 lang yung limit namin. Hindi pwedeng magmabilis. Tamatay yung ulan. Mga ka-Journey, dito na kami sa Pagbilaw. Pagbilaw, dito na kami. Grabe yung mga dahon. Palat. Ayan mga ka-Journey, lapit na kami tumabos. Ayan na, ito na yung malaking puno. Andito na sa unahan. Ito na yung malaking puno. At palatandaan na tayo ay palabas na exam. Muna yung mga ka-Journey. Dito kami sa Maka, seaside. Yan. Sa puto kami kasi lakas ng bagyo ngayon. Ano yung bagyo? Nalubog na kami dito. Ano yung bagyo mga ka-Journey oh. Saktong-sakto ano. Yung huminto pa tayo dun sa nung tagal pa tayo. Abutin tayo sa gitna. Abutin tayo sa gitna eh. Hindi naisip ko kanina yung doon. Sabi ko wag naman sanang bubuksan dito yung gumigiwaw na ako eh. Magano, magaan. Magaan talaga eh. Kahit yung malaki ko. Oo, magaan din yan. Hindi. Mataas kasi. Mataas kaya ganun talaga. Ayan mga ka-Journey oh. Tende. Malakas. Oh. Oras ngayon 5:26 na ng madaling araw mga ka-Journey pero matindi pa rin. Mukhang itatawag yung tricycle ha. Magalaw eh. Grabe. Hindi, lakas. Lakas mga ka-Journey, malakas. Oh! 5:26 ng maga. Malupit pa rin si Paeng. Tupaeng, tama na Tupaeng. Ay, tayo, nakama namin. Tulog na. Putang ay pala, tulog na eh. Alis na tayo. Okay. Sana all talaga. Okay na, ulan na. Hindi ka na mag-gas yan eh. Kahit di ka na pumiga, maanod ka na lang. Baka ito na yung niya. Ito na yung huli. Huling bugso. Ayan mga ka-Journey oh. 5:45 na ng maga. Ganito pa rin siya kalakas.
45 na, malakas pa din. Ayan, sabi niyo yung alon, no? Malaki na. Alas 6 na pala. Alas 6 na, malakas pa rin. Natungo ng tubig. Ayan. Ayan mga kadorno. Nakita mo ano. Nakasampal na sa ano. Nakumunta yung mga sanga ng puno. Ayan. Yung isimuto. Pagkakas kami ng people. Ayan. Sinalubong namin yung tatlong sipain. Ito. Saan pagsapan ng mga puno. Saan mga kalsada. At may tuka na rin kami na dadaanan. Pero sa awan ng Diyos, safe pa naman kami. Sana kung saan nakarating ka ng aming Christianas o naging ko wala ka naman mag-magagya. Kami na po sa Lucas Quezon. Ayan na. Lakas na ng tubig. Woo! Ayan mga kadurno. Ay baha dito sa mga ay grabe yung paing dito. Grabe si Tupain. Pinabagsak yung mga pangbananak niya. Yan natin yung ano, yung gulong ng truck, baka may butas eh. Pag tumuldog yan, may butas. Galing ah. Dito pa sa Lucas Quezon mga kadorno. Yan, medyo mababa kasi itong area na to, kaya ang papanding mga ano dito, tubig. So ito yung nalulubog dati na hindi makadaan yung mga sasakyan. Ngayon medyo konti lang yung tubig niya. Ibig sabihin hindi ganun kalakas ang ulan ni Paon dito sa passing ito ng Quezon. A few minutes later. Flashback. Kaya natin yung ano, yung gulong ng truck, baka may butas eh. Pag tumuldog yan, may butas. Oh no! Ay! Hirap talaga itong may tubig. Bigat pa naman tayo. Mot, okay ka lang, Mot? Ginusto mo yan eh, nagpasarap. Alatado ah. Alatado. Yung bingkong. Kaya mga kadorno, dito na kami sa Lucas Quezon. Sa ano na kami, palabas na ng bayan ng Lucas. Yes, nag-overtake sa ganyan kalaki. Ayan mga kadorno. Dito na kami sa Tabubon, sa mga Santa Elena. So mag-stop over muna kami dito para magpapasulitan. Oh no! Kabila tayo, kabila. Kabila. Bukas kayo, sir? Hindi po. Ay, sa kabila, hindi? Bukas yun? Ha? Atay. Wala tayong gas. Wala nang gas pa naman dyan, sa taas. Wala na. Wala na. Ipili na lang natin pagpababa.
3 na lang pag pababa. Sabi ko na lang, sorry na tayo kanina doon. Tumabos ko dito, ano? Malakas dito, ano? Sana lang, umabot. Pag hindi, yari. Tulak tayo nito. Bahala ka sa buhay mo. Basta yun. So, sa mga ganito akyatin, malakas sa gasto. Pag mga ganitong akyatin, malakas sa gasto. Paano masabi? Lalos malangkas. Bola lang yan. Talaga, pagka ganitong akyatin. Di na abot. Ito. Walang clip pa rin. Bola lang yan. Dandahan nga lang. Pag hataw-hataw kasi mabilis maubos. Ha? Pag 4 wheels ang dala mo dito, dapat ingatan mo talaga. Pag sasakyan yung dala-dala mo, basta overtake ng overtake. Puta. Dalawang beses na yan! Mahamak talaga ito ng tubig na to. Wala, mahaba eh. Di mo naman iiwas eh. Hindi totoo yan. Bastos! Another one. Buto na lang, wala. Malabo yung tubig eh. Buto na lang pantay. Bola lang yan. Pwede na. Ay, putang ina baha. May tagusan mo doon? May tagusan doon? Wala din. Dito din yun eh. Kaya. Baka bulong yun eh. Wala ito nga nang kalahati ng gulong ng ano eh. Ng truck eh. Pero pag nag-ano yan, pag nasa inch na yan, oo, 15 kilometers na lang yung kaya ng takbo yun. Wala? Puta, doon.